A blessed morning to everyone. Let us sing, O Zion Haste. Sa kadawyan, no matimbang, iti kinasantoda, adunay ti pagkurangan da. Iwarnag damag, damag talag, damag ni Jesus, manunod mangwayang. Isut yang yu ti panangirang patyo, amin na nasyon ken pagsasao. Ibagayo ken Kristo amang ispat, kadagiti kararwan na pukaw. Iwarnag damag, damag talag, damag ni Jesus, manubot mangwayang. Idaton yu na pateganak yu, mangiwarnak iti Ebanghelyo. Ipayo medag iti kukwayo, tati apuso badan na kayto. Iwarnak damag, damag kapag, ni Jesus manubot mangwayang. Sabi po sa Salmo, Kabanatang 141, talatang 1 at 2. Sa iyo, O Yahweh, ako'y dumadalangin, sa aking pagtawag ako sana'y dinggin. Ang aking dalangin sana'y tanggapin mo, masarap na samyong handog na insenso, itong pagtaas ng mga kamay ko. Purihin po ang ating Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. Manalangin po muna tayo. Amang makapangyarihan sa lahat, narito po kami at lumalapit sa inyo upang magpasalamat sa lahat ng mga pagpapala, gabay at buhay na ibinigay niyo sa amin. Maliban pa rito, maraming salamat din po sa patuloy na pag-iingat niyo sa amin sa gitna ng pandemya na nangyayari ngayon. Kami po ay humihingi din ng tawad sa lahat ng mga kasalanan na nagawa namin sa pagdiriwang namin ng Children's Sunday. Pinapanalangin ko po na ang bawat bata na katulad kong nabubuhay ay lumakad kasama kayo sa paglalakbay sa mundong walang kasigaruduhan. Minamahal ka po namin at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Santuan, nadakes pagpanawan, amok ni Diyos, sumbatan na kararag ko. Identity na pa'y tibiyag na po.
iti tao aduna. Ibasa kada kayo ti paset ti nasantuan na surat, ang masarakan iti daan na tulag, iti surat iti Proverbio 22, versikulo 6 ket kastoy iti maibasa. Irarwam mo ti ubing iti umno adalan, ket uray intun lumakayen, dinanto panawan. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag. Ti sao anaragsak, sao ama magbiag. Awit isa, ang tunay nagkagalangan. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga umukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sa halip, kasiyahan niya sumunod sa kautusan ni Yahweh. Binubulay-bulay niya ito sa araw at gabi. Katulad niya ay ipunong kahoy sa tabi ng isang batisan, laging sariwa ang dahon at namumunga sa takdang panahon. Ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Awit isa. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. See the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing
Madaydayaw iti nagan ni Apo tayong Heso Kristo, iti daytoy nga mensahe iti kanta nga impaay dagiti children's fellowship. Ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kadakwada amin. Iti daytoy nga aldaw iti Domingo isu ti selebrasyon iti Children's Sunday, Domingo dagiti ubing kakabsat ket ti agmensahe ket may isang diakonesa ken may isang servant iti Department of Education dito NCR ket isuna ti associate lay leader tayo iti church iti 7:30 service iti Ilocano ken kastamot nga isuna ket may isang Ilocana motlaong at taga Nueva Vizcaya ket adda isuna itan ditoy Metro Manila. Ti mangted nga rod kakabsat iti mensahe ket awan sa bali no di ket ni Sister Leia Amor Antonio ket dinggan tayo iti mensahe na. Naimbag nga bigat kada tayo amin, kakabsat. Para kadagijay inawis ko nga kaduak iti trabaho ket medyo mix po ti usarek nga dialect. Ayan. Adda ti dialect ken adda ti language. Sakbay tayo nga agrugi kakabsat ket dawatag ti panawon tayo tatang bigat iti short nga prayer. Kada ito nga bigat o Apo, awatin mi ti bendisyon mo kada kami, kin dawatin mi ti guidance iti Holy Spirit, O Lord, na kaduan nak, nga isod da kayo iti makita, nga haan nga siyak iti makita iti tatanga aldaw, kin tatanga bigat, ngam di mensahe o Panginoon, para kada kami amin, sapay kumata, punuan da kami ti haan lang nga pamatimiking ka, no diket, di pa nagayat mo kada kami. At iti usarin mi, Apo, nga di mensahe mo para kada kami amin, ket mausar mi iti di Domingo, Panginoon, nga panagtrabaho mi nga aramiden mi, kin panagsirbi mi kin ka. At iti kararag mi, kin Apo nga Jesus nga amin, nga Apo mi, amen. Yan, again, good morning po. And then, kaya't ko nga basaan, iti teksto nga pagbatayan tayo nga bigat from the book of Proverbs, chapter 22, verse 6, from the King James Version. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, para kada tayo, dayto nga aldaw, ket para iti ubing. Ngam ti mensahe tayo nga maawat tatta, ken mensahe mo lang para kanya, ket DJ para kada tayo amin as a family. Yung mensahe natin, datayo mo't lang tayo bilang mga tao, nagsimula rin tayo bilang bata. So, ngayon tayo bilang mga parents, guardians, tito and titas, lolo, lola, maybe teacher, coach, and many others who played a big part to our children, masapul tayo nga maawatan, masapul tayo nga awatan ti responsibilidad para kadagiti ubing tayo nowadays. So, I would like to start with good contribution or good effect of this pandemic to everyone's lives, especially to every family. Siyempre, minsan, di panunot tayo ket negative dahil yung pandemic, maraming namatay, maraming nagkasakit, naghirap ang buhay. But actually, meron din naman siyang magandang naidulot sa atin. I would like to emphasize that this pandemic gives our family a chance to become closer to each other.
And also, nagkaroon tayo ng time, quality time with the family, especially our kids. Sakbay dito nga pandemic, nais ko nga i-share kada kayo, da kami nga pamilya kat napaka-busy namin. Ako bilang teacher, project proponent ng mga programa na ibinababa ng DepEd, napakaraming kumakain dun sa oras ko. Sometimes, even the weekend, when, kung kailangan, sabi nga sa lagi kasing sinasabi sa DepEd na, in exigency of the service. So, kung kinakailangan, kahit Sabado o Linggo, nagre-render kami ng ano namin. So, yung dapat time namin, time ko sa family, is nauubos because of that. Tapos yung anak ko, ano sila, meron akong college, meron akong elementary, so medyo malayo yung gap nila. Halos hindi na kami nakikita sa bahay. Right before the pandemic. So parang parang madinga closer. Kumbaga, dumakdakil dagiti ubing, lumalaki sila, tumatanda, nang hindi kami nagiging close sa isa't isa. Kasi nga, meron na kaming iba't ibang mga, hindi nasusubaybayan yung elementary kong anak, tapos yung college, hindi ko rin siya wala kaming quality time together. But because of this pandemic, I really appreciate this pandemic because kahit na may dumating na pagsubok na trahedya sa amin na nawala yung father ko because of nagkaroon kami ng COVID, the whole family ay nagkaroon din kami ng time together. Bago nangyari yon, kumbaga, pati ako, hindi na ako nagkakaroon ng quality time with my father. During the pandemic, naging close kami bago nangyari yung pangyayaring kinuha na siya or nauna na siya na sumama kay Lord. And this pandemic also give us the back to basic or simple life, simple living to each and everyone. Kasi natuto tayong pagkasyahin kung ano yung meron, kung ano yung nandyan. Natuto tayong magtanim. Ayun, sa park namin, natuto kami nagtanim. Nagtatanim kami ng aming mga kakainin. Buhat lang doon sa meron kaming gabi, meron kaming naitanim na patola, na kung saan simpleng buhay. Tapos konting yung galing sa barangay, na mga dilata, sardinas, na pag-uubra namin na before, hindi na namin nagagawa yon kasi we're very busy and we're very eager na i-try lahat ng mga bago sa paligid, yung mga bagong uso, yung ganon. But then, dun nga sa pagiging simpleng yon, nagkaroon ako ng chance na makita kung ano na yung nakasanayan ng anak ko. I even have the time to guide them and to also, nagkaroon din kami ng time na mag-family devotion. Na before, halos hindi namin maisingit. Kasi nga, nandito, kauuwi ko, wala pa yung bata, wala pa yung panganay ko, tapos minsan pag tulog na ako, tapos gigising, yung isa naman nagpupuyat, parang hindi mo monitor. But this pandemic, nagkaroon kami ng time, one time, parang yun nga, para magkaroon ng family devotion. We had this, bago pa man din nangyari nga yung sa father ko. So para sa akin, at saka I do believe that God is giving us time to make everything that happens to us beautiful. So, I would like also to relate this verse or this message verse from Proverbs 22:6 to Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 3, the verse 11 that says, "To everything there is a reason, and a time to every purpose under the heaven." I would like to quote these three principles of the message delivered to us by our
by my professor, our professor actually of teacher or Deaconess Irene, to Professor Ninita Cao. During our first virtual reunion of Harris alumni or Harris Memorial College via Zoom last October 23. I had the chance to attend and hear this message of hers that I quote. The three principles that she has quoted from the book of Ecclesiastes. First is the principle, or the principle 1, which is, nothing is permanent in this world except for God and His unconditional love. So dahil doon, buhat doon sa verse na yun, or sa principle na yun, I've got this idea na, oo, wala ngang permanent dito, even what we have now, ako bilang isang educator, bilang not all the time I will be here in the position, or not all the time nandito ako, darating ang time na magre-retire ako, na meron akong ibang venture na papasukin. But still, sabi nga nila, in your heart, once you're an educator, you'll always be an educator. Ganon din naman ang sayings namin nung kami nasa Harris. Once a deaconess, always a deaconess. So yung kung ano yung nasa heart and mind mo na gusto mong gawin, you truly enjoyed it and you truly shared it. So kaya ako pumasok, before my reason why I entered Harris is because I love children, I love to teach children. So this is why I'm here, being a deaconess. But then as time goes by, wala na ako sa full-time ministry. But still, I'm here serving God through teaching children, but being an educator of the Department of Education. After 15 years of teaching from the Department of Education, I was given the chance to touch others' lives. So they may be not little children, pero tinuturing pa rin natin silang mga anak. Sila na ngayon yung mga out-of-school youth na hinahawakan namin. So being an implementer of the projects of the Department of Education, I was able to reach out the out-of-school youth na mga, kumbaga na iba ng landas. Ganun pa man, sila pa rin ay tinuturing nating mga anak na dapat nating i-reach out at saka yung tulungan para maibalik ang kanilang mga nawalang landas, maibalik dun sa tamang landas. So, dito, sabi nga dito, we are in this pandemic, but this pandemic is not permanent. Let us grab the opportunity to be a channel of love and blessings to our children. So hindi lamang yung ating mga anak, kundi yung mga iba pa na nare-reach out natin. This may be yung mga kapitbahay natin, or maybe yung mga kasama natin sa trabaho, or maybe yung mga somebody na nakaka-encounter natin along the way. Kami bilang mga educators or teachers, or I personally as human being, I'm not perfect. But we should see, or let us see God's love and guidance to continue or to fulfill our duty. Tayo bilang mga parents, I'm talking as a parent, let us be a channel of blessing to our children. Siyempre, sila yung pinakaunang recipient ng ating mission na binigay sa atin ng Panginoon. Whatever season we are now, God is good, whatever the circumstances or seasons of our lives. Sabi nga nila, life is short. We should give God the fullest. According to the book of Job, chapter 1, verse 21, and it says, "The Lord gave and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord." So whatever that God gives to us, minsan tinatanggal niya ito for a reason. But
to us as Christians, as believers of God, as followers of God, as we are to follow, or let us live like Christ, like Jesus Christ. Kung ano yung ginawa niya, let us follow His footsteps. Because dahil nga follower tayo ni Jesus Christ, we should follow what, although para sa atin napakahirap gawin, pero with our faith, with our utmost prayer, and with, syempre with our hearts to fulfill this mission that we are having now, I do believe that we can bless the Lord every day, every time that we experience not only joy, not only blessings, but also sorrow. Sa pagkamatay ng father ko, naniniwala ko na hindi niya inalaw ito para malungkot kami, para hindi yan. But ito yung naging daan para mas maging closer kami na mga magkakapatid. And at the same time, we look forward na to fulfill yung laging or even before he dies, sabi niya sa amin, wish niya na sana kada may okasyon magkakasama kami. Na ginagawa pa rin naman namin. Although medyo mahirap nga lang gawin ngayon kasi nga pandemic, minsan hindi natin maiwasan na yung mismong ka-family natin o kapamilya natin pagka nagsama-sama nagkakaroon ng yun nga, pagkakasakit. Doon na nagsimula nung magkakasama kami, merong kami gathering that time. Tapos nung nagkasakit yung anak ko, tapos na nagkahawa-hawa na kaming lahat. But then, hindi naging hadlang iyon para magpatuloy kami sa paglilingkod at manampalataya. Patuloy na naglilingkod sa Panginoon. In the second principle that Professor Cao had mentioned is every season of life has a purpose. She also mentioned that from Ecclesiastes 3:11, He had made everything beautiful in His time. So sa Proverbs, from the Bible, or from the text that we have rendered, or yung pinaka-base ng message natin for today is to train up a child in a way he should go. So yung pagdaan natin ng panahong ito, yung simula sa pagkabata, so we always have that, especially to the first-time parents. Talagang ganyan na lamang yung yung kagustuhan natin na masubaybayan every minute ng kanyang buhay. Meron kaming teacher na simula nung nanganak before, kasi hindi siya nabubuntis. Nung nabuntis siya, talaga naman simula sa pagbubuntis hanggang sa araw-araw, wala ka nang makikita sa kanyang my day, kundi yung kanyang baby. Lahat ng kilos, lahat ng minsan kahit na basta pinipicturean niya everyday, na natutuwa naman siya. At sana hindi lang ganun natin sinusubaybayan ng mga anak natin. Kung hindi, patuloy din natin silang turuan kung paano tayo naglilingkod sa Diyos, ay maglilingkod din sila kasama natin. I do believe that this striving time made beautiful by our God, by making us be united with our family. In the AP subject, or Araling Palimpunang subject, the basic unit of our community is our family. Even in our church, so yan ang pinaka-basic. Dapat magsisimula tayo sa ating pamilya. Magsisimula tayo sa ating mga anak. We are going through a season not that is not beautiful right now. So maybe ang pinagdadaanan natin ngayon, hindi lamang tayo, kundi minsan nakikita ko rin sa mga anak ko na nag-aano sila, bigla na lang siyang iiyak, and then she will embrace me. And then I will ask her, pero kahit sabi niya, hindi ko may explain yung sarili ko, pero there's something that bothers me. Siguro, meron din siyang pinagdadaanan bilang bata or anak.
maybe in our finances or our health is not good. Sometimes our relationship, dahil nga magkakasama tayo, kahit na isang pamilya, magkakaiba pa rin ng mga ugali. Na minsan it's stress, it's pressured to nagiging pressure to sa ating mga anak. But then, we as a family, we should work it out. Siyempre, hingin natin yung guidance ni Lord with the help of our Lord Jesus Christ. God can make something beautiful out of one broken pieces. So, hindi rin naman natin outright magagawang ayusin. Pero I do believe na one at a time, we can merge each other's piece na nasira sa ating sarili, sa ating pananampalataya, or maybe sa ating mga family. So we need each other to strengthen each other. So kung wala yung isa, hindi mabubuo ang isang pamilya. Maybe yung ating ibang mga magulang ay nasa abroad, tapos naiwan dito sa Pilipinas yung iba. Or maybe nasa abroad yung mga anak, tapos nandito sa Pilipinas yung kanilang mga magulang. But napakagandang opportunity rin kasi nagkaroon tayo ng chance na magkasama-sama na kahit na virtually, pero nakikita natin ang bawat isa, nakakapag-usap tayo, nakakapagkumustahan tayo. Ang sarap nung pakiramdam nung ganun, na kahit na magkakalayo kayo, nagagawa nyo mag-reunion, nagkakakwentuhan, naglalaro, nakakapag-spend ng time, ng event, na kahit na hindi physically, pero nakikita mo yung mga pangyayari. Hindi katulad before, na kailangan mong sumulat or tatawag, tapos napakamahal. Pero sa ngayon, siguro napakadali na dahil nga sa data, may wifi ka, nakakakonect ka na kaagad. Sabi nga sa book of Romans, chapter 8, verse 28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. So we are called as children of God. We're also children. Bata pa rin tayo. We look forward to seek more, to deepen our relationship with God. So we are called as children, parents, to spread love of God, the love of God, to guide our children according to God's purpose. We are here, we're children also of God, and our children also needs us. Let's guide each other. Third, but not the least, is the third principle, which says, let us have the eternity mindset. So sa Ecclesiastes chapter 3, verse 11b, He has set the world with their hearts. And from Proverbs 22:6, when he is old, he will not depart from it. So kapag once na naiset natin yung mind natin sa ating mga anak, they will live on it and he will not depart from it. Kung ano yung pinaniniwalaan niya, kung ano yung nai-impart natin sa kanya, kung gaano tayo kamahal ng Panginoon, ganun din pagmamahal natin sa mga anak natin. Minsan nga sa sobrang pagmamahal natin sa anak natin, hindi natin naiisip na much more greater is the love of God for them. Na minsan, masyado tayong protective or masyado nating love yung ating mga bata na hindi na natin napapansin na masyado na natin silang parang hindi na sila makahinga or hindi na sila masaya doon sa mga natin. Let us not only protect our children, let us allow them to experience things that would give them much more. Kumbaga, minsan nga, yung mga experiences ng mga anak natin, hindi natin na-appreciate, pero it gives them the heart, it gives them much deeper and much wider thinking bilang mga anak at bilang individual.
we are only pilgrims here on earth. Ang pilgrims sa Tagalog ay paglalakbay sa banal na lugar. In Ilocano, agbanbanyaga. So, let us live the life that God wants us to live. Let us follow the footsteps of Jesus Christ and make our life a living testimony to our children and to all other generations na makakasama natin. Let us help each other, let us strengthen each other, and most of all, let us pray for each other na hindi lamang mag-grow, kundi to become a Christ-like, to have a life that is Christ-life. Napakasaya sa pakiramdam nung nagsimula akong i-train yung aking mga anak ng just sinasama ko lang sila. Sinasama ko sila, I expose them with the Sunday school. Na minsan nakakamiss din. Sabi nga nila, they want to join me here now. But kasi nga dahil hindi pa bakunado yung bunso, hindi ko sila maisama. They want to support me. Sabi nga, they want to be here in the midst of this church na kahit na hindi pa masyadong ganun ka-open yung natin, yung pagiging open yung pagbaba ng level ng natin ng pagluwag sa pandemic because of this pandemic. So hindi pa rin natin maialis yung minsan syempre natatakot, pero I am very grateful na nagulat ako nung sinabi nila, "Ma, gusto naming sumama kasi nami-miss ko na rin yung church." So, syempre nakakamiss din yung, iba pa rin yung merong tayong face-to-face because we mingle, iba pa rin yung fellowship together. But I strongly believe na after this we can live much more better person, better believers, and better followers of Jesus Christ. And I also believe that after this pandemic, siguro inallow talaga ni Lord na mangyari ito kasi we are more becoming so much busy with each other's Ako, busy ako sa pagtatrabaho para kumita. Yung anak ko, busy sa pag-aaral. Yung isa naman, napapabayaan na. Pero inallow ni Lord na mangyari ito para magkaroon ng unity na magkalapit-lapit uli ang pamilya. And after this, we're new person, we're new Christians, we have renewed mind and spirit to face again another trials in life before we go, bago tayo sumama sa Panginoon sa langit. Bago tayo sumama sa Kanya at makabilang natin siya sa kabilang buhay. So, iyon, naniniwala ako at nagpapasalamat ako sapagkat inallow na Lord na magkaroon itong panahon na ito na makapagbahagi at maibahagi ko rin ang aking mga experiences para sa nawa po makatulong ito, maging inspirasyon natin ito para sa ating patuloy na paglago bilang Kristiyano. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Agyaman tayo iti mensahe iti biyag nga impaay ni Sister Leia Antonio, iti dayto nga bigat, ket dayto nga aldaw ket para kadagiti amin nga ubing, kadagiti apo kuyo kakabsat, ket no kaabay yu, dagiti apo kuyo, ket pakipatay iti man nakabalin nga, ipatay yu ti imay yu, kakabsat kadakwada, ket ikararagan tayo, pasetda iti intayo nga panagdawat iti kaasi iti apo, iti daytingal daw, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami ken ka, iti pan nakaparswad, iti amin nga uubing o apo, nga dagitoy ti bendisyon, nga insagot mo kadagiti naganak da, ken uray pay kadagiti apong da. Agyaman kami iti mensahe nga isong impaay ni Sister Leia iti daytingal daw,
mensahe nga isu nga panangisuro kadigiti ubing o Apo kang rananay iti panangisuro kadakwada iti na espiritualan tapnon nasaysaya adto iti pagbalinanda akas maysa nga anak mo. When amami nga nasantuan ikarkaragan mi dagiti naganak iti panangpadakol da kadagiti anak daw Apo. Dawdawatan mi nga ipaayam isuda iti anus iti ayat tapno kastaw Apo ket maipaayda iti tiyempo da iti kadagiti ubing o Apo ken iti daytoy nga oras kadagiti ubing marigatan nga giskwela ket idawdawatan mi o Dios isuda kang ranan na ket awan pay iti face to face apan nagiskwela ket bendisyonam kadi isuda Apo ket dawaten mi nga ipayam ka diti isuda iti sirib nga gapuken ka. When amami nga nasantuan, kaasyam ka di dagiti ubing o Apo nga iti dayto nga tiyempo ket marigrigatan dalaunay. Kang rananaw Apo dagiti street children, dagiti ubing nga awan iti naimatangan da nga naganak da o Apo. Kaasyam ka di isuda. Ken uray pay dagiti adopted children, bendisyonam ka di isuda Apo. Ket maipayan ko may ayat, ayat o Apo, kadakwada am amin. Maipaay ayat kadakwada. Ket amami nga nasantuan, iti daytoy nga oras, agyaman kami iti gundaway, ang nakapagdaydayaw kami ken ka. Iti daytoy amaudi nga Domingo, iti bulan, iti Oktubre. Ket agyaman kami o Diyos, iti ayat, ken panangipaay mo, iti nasayat asalunat kadamanong Jimmy sa monte ni Tita Nilda Landingen. Ken kastamat o Apo da Nanay Amor Sermonia, da Nanay Marcela Evangelista. Ken kastamat o Apo da Nanay Presi Ancheta, ni Ate Betty Grospe. Ken kastamat o Apo iti panangipaay mo iti nasayat nga salunat kanimanang Bet Reyes. Idawdawatan mi o Apo iti salunat ni Nanay Nati Pascual nga dayi Jose Reyes Hospital. Ken kastamot ni Manong Wilfredo Manalad iti panagdialysis na. Ken uray pay ni Ate Adelina Roman o Apo. When amami nga nasantuan idawdawatan mi iti complete healing kadagiti yung anak mo nga nadaan iti COVID o Apo. Da Auntie Esther ken Uncle John Saklayan ijay Amerika. Ken kastamo ito Apo idawdawatan mi ni Tatay Manuel Garcia ken iti intero a pamilyana. Ket iya dayong isudak o Apo kadagito yung sakit gapo iti COVID umimbag da kadi am amin o Diyos. Kastamot ka ni Kenneth Torres o Apo nga naka-quarantine ita gapo iti COVID. Ken kastamot da manong Arnold Baptista ken ni Lorraine Baptista. Ket bendisyonam kadi iti salunat da iti daytoy nga aldaw o Apo. Ket amami nga nasantuan madaydayaw itinagan mo kadagitoy nga kamkamong ni iti Ilocano service gapu iti agtultuloy apan nang ipaay mo kadakwada iti nasayat nga salunat. Ken bendisyon na mo pay ni Auntie Zenaida Alaman iti Nueva Vizcaya Apo. Ket bendisyon na iti salunat na kadi iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan bendisyon na da Tito Willie Navarro ken Tita Cora Navarro. Agtultuloy kadi iti panangipaay mo kadakwada iti nasayat asalunat iti daytoy nga aldaw. Kaya namami nga nasantuan, pagyamanan da ka, kadagiti amin nga agkasangay, iti daytoy nga aldaw o Apo, ket madaydayaw itinagan mo. Iti biyag ni Ate Lourdes Rivera Vides, nga agkasangay iti daytoy nga aldaw. Ket bendisyonam kadi isuna o Apo, ken uray pay o Diyos, ngagyaman kami, iti biyag ni Sister Vince Sermonia ken Ate Flor Fidel ngagkasangay ito November 5 ni kabsat nga John Cedric de la Cruz ito no
November 6, ken dagiti amin nga anak mo Apo, nga agrambak iti inda nga panakahinak, ken kadagiti amin nga anak mo o Diyos, nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysada. Agyaman kami o Apo iti presensya da Mr. and Mrs. Santiago Halyurina Jr. nga nagkapilyada iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami iti biyagda, papigsaom kadi o Apo iti salon at da ken agtultulay ka o Apo nga mga andingay kadakwadakan kanayon. Bendisyon na misuda asang kapamilyaan ken iadayom o Apo manipod iti daytoy nga COVID. Agyaman kami iti presensyada kada kami iti daytoy nga oras. Agyaman kami o Apo iti tiyempo nga imayda tapno makita damanen daytoy nga iglesia. Ken kastamat o Apo ang makipagrikna kami iti pamilya ni Tatay Policarpio Talon Ballesteros. Wala mami nga nasantuan, bendisyonam, dagiti anak na nga na adda nga nagpasina da o Apo iti daytoy nga tiyempo gapu iti COVID. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi dagiti apo ko na. Ken sika o Apo iti agtultuloy amang liwliwa kadagitoy nga pamilya iti Ballesteros. Agyaman kami iti panakaisagot iti biyag ni Tatay Carpo kang runanay iti siak paylaong iti pastor da iti Nueva Vizcaya. Ket adu dagiti tiyempo nga da kami ket nagkakadwa kang runanay iti panagkanta dagiti amama. Ket ti kanong man saan mi nga malipatan ni iso na o Dios ket agyaman kami iti biyag nga iso nga insagot na ken ka. Ket amami nga nasantuan madaydayaw ka iti daytoy nga aldaw iti panakaipaay iti mensahe iti biyag bubuan ka ni Sister Lea Amor Antonio. Ket bendisyon na misuna iti kaadda na iti DepEd, bendisyon nam dagiti anak na o Apo ket dumakkel da masirib ken makaturpos da iti panagiskwela da. Ket amami nga nasantuan ket sika nga rod o Apo iti agari iti biyag dagiti amin nga anak mo kang ranan dagiti kakabsat mi iti balasiw taaw dagiti patpateg mi nga OFW. Bendisyon nam kadi iso daw Apo kabayatan iti panagtrabaho da yadayom kadi iso dati peggad ken dagiti anyaman na saksakit. Ket agyaman kami iti gapo na ta nagbuya da iti daytoy nga aldaw kadwami iso da iti daytoy nga serbisyo. Ken kastamat nga bendisyon nam kadi iti nasyon mi a Pilipinas. Bendisyon nam kadi dagiti leaders mi o Apo iti daytoy nga panawon. Ken idawdawatan mi o Apo asapay kuma ta bumaban iti kaso iti COVID iti entero a nasyon mi. Asapay kuma o Apo ta makarukat kami gapu iti kinarigat iti biyag iti daytoy nga panawon. Ket aglukat dagiti negosyo tapno dagiti naawanan iti trabaho ket makabirok da manen o Apo. Tapno matustusanda dagiti kasapulan iti pamilyada. Ken kastamat o amami nga nasantuan asapay kuma ta bendisyonam iti iglesia iti United Methodist Church o Apo. Aramaten na kami agserbi ken ka. Ken sika kadi o Apo iti agari iti daytoy nga iglesia mo Apo. Ket amami nga nasantuan sika iti may daydayaw ken may tanok iti daytoy nga aldaw. Ket agyaman kami iti panakaisagot iti biyag mi iti daytoy nga bulan iti daytoy nga mauding aldaw iti bulan iti Oktubre. Agyaman kami ken ka o Dios iti ayat nga iso nga impayo mo kada kami iti daytoy nga bulan nariknami o Apo iti kaddam kada kami ket nariknami nga pinaimbag na kami o Apo gapo iti daytoy nga sakit iti COVID ket agyaman kami ken ka o Dios tagtultuloy apa nang tarabay mo kada kami inton bigat o Apo iti panangrugimanen iti baro a bulan ket isumot ti selebrasyon dagiti ipatpatek mi iti biag o Apo nga umununan kada kami. Agyaman kami kadagiti namati ken ka o Dios nga impulang dan iti biag da ken ka. Ket amami nga nasantuan iti kanuman san minto a malipatan dagiti inaramid da kada kami o Apo kang uranan na dagiti imbati da kada kami nga isu ti tinawid mi daytoy nga pamati ita
nga iso nga araramidan mi o Diyos, pamati mi ken kaapo Jesus, nga si kalaom ti dalan, si katipudno, ken si kay ti biyag. Agyaman kami ken kaapo, ket sapay kuma, tamadaan iti talda tintero a nasyon mi, iti selebrasyon, iti All Souls Day. Kanamaming nasantuan, madaydayaw, iti nagan mo, iti daytoy nga oras, iti panagtultuloy, daytoy ngayon kami panagdaydayaw. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, babon iti nagan, iti Diyos Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16 verse 17, ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na inyong Diyos, tayo po ay patuloy na inanyayahan na magkaloob sa atin para po sa ating tithes and offering. Nandyan po sa ating screen ang ating BDO account number at yung ating pong GCash ay medyo hindi ko po alam kung magagamit na, pero patuloy pong nariyan din po. At abangan po natin kasi napuno na naman po yung ating GCash account. Kaya papuri po sa Diyos. To'y sagot nga yegni, nagtaod ako pa, nagkulit mo kada kami, kakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti tultuloy apan ang bendisyon mo, kadagiti amin nga anak mo, kadagiti trabaho da, ken uray pa iti pamilyada. Agyaman kami kadagiti asagot ang maipaay iti tultuloy apan nagdaydayaw miken ka. Ket amami nga nasantuan agtultuloy kadi o Dios
iti panangipaay mi kadagiti abanag, tapno kastao Apo ket adu dagiti maaramidan, a ministerium dito'y Knox United Methodist Church. Agyaman kami, kadagiti anak mo Apo, ang mangipaay kadagiti sagot da, iti Knox BDO bank account, ken kastamot iti GCash account. Bendisyon lam kadi iso da amin. Kadagiti ti dawat ken kararagmi, babaon iti anak, babaon ken Apo mi Hesu Kristo, kas manubot ken mangisalakan. Amen. Agyaman tayo Apo, tugaw kayo. Agyaman tayo iti daytoy nga aldaw, nga iso nga insagot ni Apo Diyos kada tayo, ken iti selebrasyon, iti Children's Sunday. Kaya agyaman tayo, iti speaker tayo ni Sister Leia, nga iso nga nangipaay iti mensahe iti Apo. Kaya dawate ka ni Deaconess Sharon, nga basayan na, dahiti plaki, ang maipaay ka ni Sister Leia. Sige. Thank you po, Teacher Deaconess Leia, for the inspiring message that you shared to us this morning. This certificate of appreciation is hereby given to Leia Amor Antonio for gracing the church with her powerful and inspiring message as guest preacher during the Ilocano worship service in celebration of the Children's Sunday, given this 31st day of October 2021 on the occasion of the 123rd anniversary of Knox United Methodist Church. Signed by Church Council Chairperson, Brother Jovito Sermonia, Church Lay Leader, Brother Alan Aguilana, Administrative Pastor, Reverend Dr. Menry Mendillo, and Anniversary Committee Chairperson, Brother Rainer Puno. Thank you po, Teacher Leia. Agyaman tayo Apo, ken kablawan tayo ti kadad Uncle Santiago, ken Auntie Vanji Aliorina, nga taga Nueva Vizcaya. Kaya dadamad dito yung Metro Manila. Nga po Diyos ko may timang bendisyon kada kayo, kaya siguro kaya makita yung awang kadwayo dito nakatugaw. Kaya ti church silulukat kada kita amin nga mayat nga umay, ngayon saan mi nga ibagbaga kakabsat nga umay kayo, no diket no adda kayo dito yan ket awatin da kayo amin. Kangrunaan na kadagiti nakavaksin. Iso iti kangrunaan nga awatin mi nga agkapilya tunggal aldaw iti Domingo. Iso nga saan kayo pa nakavaksin ket saan kayo amabalin, Apo. Ket kita tayo kakabsat dagitoy nga announcement, Renwell. Bilang Kristiyano tayo po ay tinawag para magmahalan. At isang paraan po para maipakita ang pagmamahal na ito, sa paraan ho ng pagtulong. Kaya po ngayon, bilang isang simbahan, tayo po ay tumutulong sa mga simbahan at komunidad na nasa lanta ng bagyo. Ngayon po, nakapagbigay na po tayo ng 40,000 pesos na halaga ng tulong. At nagnanais pa ho tayo na makaabot pa ho at makatulong pa po sa mga ibang lugar. Ngayon po, kung kayo po ay tinatawag ng Panginoon upang tumulong at makipag-partner po sa outreach ministry ng simbahan na ito, narito po ang mga bank account kung saan pwede niyo pong ipadala ang inyong mga donasyon. Muli po, tayo po ay tinawag para magmahalan. Kaya po, sama-sama tayong tutulong. Tuloy tayo kung matitumulong ijay Ilocos, gapo na taado dagiti na perding kapilya tayo sa jay, ket dagiti donasyon nyo, ket dakol ang makatulong kadakwada. Ken kastamot iti selebrasyon, iti Memorial Sunday, ket umay nga Domingo, ket adda ni Teacher Irene. Deaconess Irene, kastoy iti intayong aramiden into no umay nga Domingo, ket adda iti Google form, ket ikabilyo dagiti minatayo sa jay, ket paset da iti selebrasyon to umay nga Domingo.
Maghahanda po tayo ng ating mga kandila sa ating mga tahanan. Pwede hong isa-isa po kayo. Pwede naman po kayong maglagay din po ng isang table at maglagay din po kayo ng bulaklak at meron pong kandila sa gitna. At ito po ay sama-sama po nating sisindihan sa panahon ng pagkilala po natin sa ating mga mahal sa buhay na nauna na po sa atin. Okay po, yan po ay gagawin po natin sa Sunday na. So, magpadala na po kayo ng mga pangalan ng inyong mga mahal sa buhay. Diyan po sa ating Google Form para po, tapos na po ba yung reg natin? Naisama po sana ang mga pangalan ng inyong mga mahal sa buhay na yumao na. So, purihin po ang Panginoon. Mag-register po kayo doon sa Google Form po. Alam ko, tumatanggap pa yung committee. Kaya kakabset, awan iti Sunday School to'y tataga po, tagawid kami ijay probinsya, tapno isajay kami selebrasyon into no 2. Iso nga kalpasan na daytoy agrubat kami ket agawid kami ijay Nueva Vizcaya. Ket agkikinita tayo into manen into no may Domingo kakabset. Okay, kakabsat daytoy ket discipleship webinar ket ti speaker tayo ket ni Dr. Henry Mendillo into no Saturday ti oras ti alas 4 aging gana iti alas 6 ti malam ti arabii kakabsat ket agatendar kayo kuma iti daytoy nga webinar into no umay nga Sabado ket itedminto kada kayo iti link na. Ken uray pa iti membership covenant and classification into November 27 iti oras talas 4 aging gana iti alas 6 iti malam at laong. Ket niya po Diyos ko may iti mang bendisyon kada tayo amin kakabsat. Kadag ito'y ministeryo iti iglesia tayo ken no saan kayo pa'y nakaited iti replica dahil para iti rebuilding of God's temple ket ikabilyo dito'y kakabsat when isenyulatan iti BDO account tayo. Dagiti sagsagot yo. Ket ni Apo Diyos kumay iti bendisyon kada tayo amin iti daytoy ngaldaw ket naragsakak gaputan napintas naparabor ken nasayaat daytoy nga bulan iti Oktubre iti pannakaipaay na kada tayo ken uray pay kadagiti nagpakada iti daytoy nga bulan. Ket ni Apo Diyos ko may tagdultuloy amang liwliwa kada kayo am amin kakabsat. At sapay ko taumay ti bulan iti Nobyembre nga awan ko man maten iti agpakada. Kagrunan na kada tayo nga Methodista. Basit tayo lang nga roden ket adupay lang tagpakada. Iso nga ti dawat ken kararag ko umatidog ko iti biag tayo nga agserserbi ken ni Apo tayong Heso Kristo. Na welcome na. Sige po, tayo po ay patuloy na umawit sa Panginoon. Let us sing, Savior like a shepherd lead us. Tumakdir tayo po. Sika bukas pastor mi, alwad mo't masapul mi. Inakang kataraunan, koral mo't isaganan. Apo Jesus ka bendituan, sinubot kukwana ka. Apo Jesus ka bendituan, sinubot kukwana ka. Kukwana kang bataken na kang dalanen mitalwadang. Ti pangin mo di kabayan, biru kem ti mawan. Apo Jesus, ka
Kasya nagasanakam, ti daramakanay. Apo Jesus, kabendituan, di nakamkat baybayan. Apo Jesus, kabendituan, di nakamkat baybayan. Kararag tayo, when o Diyos kas kinunay ti kanta, sika iti pastor mi, ken sikaw apo, itagtultuloy nga agari kada kami. When o apo, iti dawat ken kararag mi, iti umay abulan, ket di na kami kadi abaybayan. Bendisyonam nakam kadi o apo. Kaasyan na kami kadi o Diyos, kadagiti pakarigatan mi, iti dayto nga biyag. Ikatem kadi o apo, dagiti dandanan. Ken uray pay o apo, nga ipakpakaasi mi, nga paimbagam kadi, dagiti masaksakit o Diyos, iti dayto nga panawen. When amami, agyaman kami, iti panangisagot mi, iti biyag mi, ken ka iti dayto nga aldaw, nga da kami, nga agkankanta, ken agrukbab, agdayaw, iti nasantuan anagan mo. Agyaman kami ken ko apo, iti panakaramat iti anak mo ni Sister Leia, iti dayto nga bigat, iti panangipaay na ti mensahe. Agyaman kami ti biyag ni Deaconess Irene, iti akas isuna iti liturgies mi. Ken ti biyag dagiti organista mi apo, the Brother Jodic de los Reyes, ken Deaconess Sharon Ross Yabot. Agyaman kami o apo, iti nagkararag kada kami ni Don Miguel Antonio. Agyaman kami, iti panangipay na iti presensya na, tapno maidawdawatan dayto nga serbisyo, iti dayto nga bigat. Agyaman kami, iti biyag ni Hannah Grace Rodrigueza, iti special number, nga iso nga impaay na, iti dayto nga aldaw apo. Bendisyonam kadi iso na, ken iti pamilya na, ikam kadi iso na iti sirib o apo, iti agtultuloy, apan nangipaay na, iti talento na, akas pagdaydayaw na ken ka. Agyaman kami ken ka apo, iti biyag nga iso nga ay naisagot ken ka babon iti panagkapilya the Mr. and Mrs. Santiago Halyorina iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami gaputa iti daytoy nga aldaw at dadaw apo ang nakadwami iti panagdaydayaw mi ken ka ken sapay kumang kadagiti sumursarunong aldaw iti panagdaydayaw. Ket addan o apo dagiti nakabakuna ang makadwami ngagdaydayaw ken ka. Ken kastaw mo iti tibiyag the Brother Ronnie Renwell. Ken uray pay dagiti staff o apo agyaman kami iti panagriingda na sapa. Tapno kastaw o Dios ket mapadayawan da ka iti daytoy nga aldaw. Bendisyonan na ka mapapastor ken uray pay dagiti diakonesa nga aramatem iti daytoy nga aldaw iti panagserbi mi ken ka. Ket o Dios bendisyonam iti sumurno nga serbisyo babaen ken Dr. Menry Mendilio. Bendisyonam dagiti agtultuloy ang mangipay iti presensyada iti daytoy nga oras ken ore pay into numalem iti serbisyo babaen ken Reverend Dr. Jericho Ong. Ket amami nga nasantuan trabayan na kami kaditi daytoy nga aldaw, iti panagawid mi, ijay, Nueva Vizcaya, kamatelek mi ken ka, iti salunat ken, uray pay o apo, iti in kami pa nag-travel. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaon iti nagan, ni apo mi nga Heso Kristo, akas manubot ken mangisalakan. Amen. Ti Ama ken Anak Uma ken Espiritu liwliwag dayawen na ipangruna ti langit ken ti daga. Ket ita awaten niyo iti pamendisyon babon iti nagan iti Dios Ama iti anak na isu ni Apo tayo nga Heso Kristo nga isu ti dalan isu ti pudno ken iti biag ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu isu kumay iti awaten ti ta nga awan patinggana. Amen.
Amen. Amen. Amen. Madaydayaw iti nagan iti Dios iti daytoy nga bigat.